Andrea Brillantes at Daniel Padilla, paboritong tambayan ng Vineyard sa Tanawan, Batangas. Ilang beses na nga sila bumalik-balik dito. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Spotted nga na laging pumupunta si Daniel Padilla sa Vineyard, Tanawan, Batangas. Ang mga nakakasama niya rito ay si Joshua Garcia, Kyle Echari, Sancho Marudo, pati na rin ang kanyang mga pamilya. Ang ginagawa niya rito ay naglalaro ng golf at iba pang games at nag-celebrate ng kanyang birthday ng kanyang tatay na si Romel Padilla. Samantala, palagi rin pumupunta si Andrea Brillantes sa Vineyard at ang ginagawa niya dito ay nagbibilyard din at iba pang games, golf at grapes picking na halos kaparehong-pareho sa ginagawa ni Daniel Padilla. Ngunit wala pa rin namang kumpirmasyon na sabay silang pumupunta at nagkikita dito. Sa ngayon, halina't panoorin muna natin ang video na nagpapatunay na pumupunta talaga si Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa Vineyard. Nababalita nga na ang third party sa hiwalayan ng Katniel ay si Andrea, ngunit nananatili pa rin siyang tahimik sa issue na pinaparatang sa kanya at nagpapaka-unbothered queen sa mga pangyayari. Sa ngayon, maghintay muna tayo ng susunod na update.